Luto na ang ating special pork humba Bisaya. Wow. Check natin mga studio kung gaano kalambot mga studio. Tang natadriskan una. Wow. Yan yung humba. Good morning mga ka-studio. Today mga ka-studio, another outdoor cooking at mukbang naman tayo. At ang lulutuin natin mga ka-studio ay ang humba Bisaya. Special po ito na humba Bisaya. My own version po mga ka-studio. Yung lagi namin niluluto na style po sa bahay na napakasarap po nito. So ituturo natin ang process mga studio. So ito po yung pork belly slab natin, no? This is almost 4 kilos po na pork belly slab. So iwain natin to mga studio, yung tamang hiwa lang para masarap ba. Tapos palambutin natin, lagyan natin ng itlog saka hands po para mas masarap. So ayan mga studio, tara simulan natin pagluluto nito. Kani hait na gito tong kutsilyo mga studio, kay gibaid na ni. Hait na gyud. Ganito kalaging hiwa sa humba, okay na yan. Palambutin na lang natin yan. Palambuto naman oh. Super mga studio, ito na po yung mga nahiwa ko dito para humba Bisaya. Ito tatapusin natin itong hiwain mga studio. Ito na lang. Yan, ganito kaliit oh. Yan, pang humba gini oh. Yan. Malinis na to mga ka-studio. Yan o. Okay na to. Galing sa ta mga studio. Mga studio, salang natin itong karne. Ayan mga studio, nawala na yung tubig po. So para mawala yung langsa ng karne mga studio, lagyan natin ng konting suka, vinegar. Yan. Haluin natin. Siguradong tanggal yung baho ng karne yan mga studio, lansa I mean. Antayin na lang natin tong mag golden brown. Golden brown na. So kunin muna natin to dito sa kawali mga studio. Yan, sobrang dami ng nilabas na mantika mga ka-studio.
Ayan, sakto na yan. Paggisa mga studio, maggisa na tayo ng mga lamas. Bombay, ahos. Salang ulit natin yung baboy mga studio. Yan, para mabango na siya. Mix, mix, mix. After nyan mga studio, maglalagay tayo ng black pepper. Yan. Tapos ako hindi ako gumagamit ng Bitsin or MSG. Magic Sarap yung ginagamit ko mga studio. Yan, Magic Sarap. Mix natin konti, tapos mag-add na tayo ng tuyo. Lagyan natin ng tuyo mga studio. Wow, yung sakto lang. Mix natin, siguruin natin na ma-mix ng maayos. Yan mga ka-studio, kumapit na yung timpla natin sa karne ba. So maglalagay na tayo ng isa sa mga secret ingredients mga ka-studio ay ang Sprite. Wow. Gawin natin dalawa kasi 4 kilos to. Yun. Mix muna natin sandali. Palalambutin na natin to ang karne mga ka-studio for 30 to 40 minutes po. So since wala tayong pagtakip dito sa kawali natin na malaki mga ka-studio, dahon ng saging na lang yung gamitin natin ha. Ito na po yun. Yan. Nagdagdag po ako dito mga ka-studio ng tubig dahil hindi pa malambot yung karne natin. Medyo natagalan yung paglambot kasi sobrang dami nito karne natin mga studio. Check natin kung talagang malambot na. Yan o, napikas ng kung ano, tambok. Pahit dyan yung mga studio. Ato na yung tiwason o timpla. So, lagyan natin mga studio ng asusinas. Yan, mayroon ding black beans. Dapat walang sabaw mga studio yung black beans. Tapos lagyan natin ng central brown sugar. Kunti lang. Para yung sugar kasi para mag-complement yung mga lasa ba. Yan, saka ako mga studio mas prepare ko po na mayroong pork and beans po. Kasi mahilig ako sa beans ba. Optional po ito. Pwede nyong lagyan, pwede ding hindi. Yan, wow. Nah, kalami na niyo. So, mga after 5 minutes mga ka-studio, pwede na ito siya. Meron pa pala tayo nakalimutan, ito po. Yan. Dahon ng laurel. Wow. Tangan ba tanig itlog mga studio? Lagyan pa natin ng itlog. Mix muna natin to para maging malapot pa itong sabaw nito. Ito na itlog. Here we go, wow. Tapi na yun, dana mura nagkista ni. Luto na ang ating special pork humba Bisaya. Bisaya Studio. Yan o. Wow. Tara na, kainan na po. Sobrang lapot ng sabaw. Let's go. Wow.
ito na po mga studio, ang ating special humba Bisaya. Yes. So, ngaon na tayo mga studio. Before tayo kumain po, this video is sponsored and online collaboration with Chibugan Na. Si Ma'am Chibugan Na ay nasa Israel po ngayon. 10 years na po siyang nasa Israel at saka siya po ay isang mukbanger at mahilig din po siya magluto. Kaya naisipan niya po yung ipangalan sa channel niya ay Chibugan Na. Kaya para mas makilala pa po natin siya, let's check this short clip. Pasok! Hello mga ka-studio! Sir Brax, Sis Gretch, and Baby Sak, maraming salamat sa pagkakataon na binigay niyo sa akin at sa pagpapaunlak sa invitation ko na makakulab ko kayo. At sa mga ka-studio, sa mga supporter nila at subscriber, sana po supportahan niyo din po ako at isubscribe. Yan, at saka patuloy po tayong magsuporta sa mga small YouTuber at saka sa mga baguhang mukbanger na kagaya ko. Maraming salamat. God bless! At yun na po mga studio, premiere po kami ng 7 PM si Ma'am Chibugan Na, 7:30 PM din po yung schedule niya. So puntahan po natin mga studio, please like, subscribe at paki-on na din po yung notification bell. Maraming salamat po ma'am for this online collaboration. Maraming salamat, Ma'am. So bago tayo mag-start kumain mga studio, pray muna tayo. Bless us, O Lord, and this day gives which we're about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Ram, nga na tagay, murag kuwan mo na sad mo no? Yes, nilugdong na sad. Ilugdong na sad. Kidadlaw na ni ilugdong oh. Yan, ang sarap na pong kumain. Kinamot na mga studio, mayroon kami ditong kanin. Yan. Wow, itlog. sarap. Oops. Mamang. Thank you, Pang. Hala ka, humok na giday, Pang. Matag itlog. Yan po. Sarap na pong kumain. Legit mga ka-studio, tikman na natin kung masarap pa itong humba Bisaya mang. Ito Ma'am Chibugan Na, kain tayo. Kain po tayo. Kahumok Pang. Nami kayo, humok kayo. Uy, nanan po tayo, pahanso, ang iring. Mamaya po, bigyan namin siya. Masarap ano. Thank you, Pang. Ang iring mang, unya na kami, hindi ka man, ukaon, maanad na siya. Kain tayo. Dog. Kahamok yung Pang. Mas masarap po ang humba kapag sobrang lambot po niya. Number 1 nga po tayo sa pista. Hindi mawala ang humba. Sarap yung tambok. Thank you, Pang. Huwag mo natin kalimutan mga studio si Ma'am Chibugan Na. After this video po, meron din po siyang premiere. Yes po. Sana po suportahan din po natin siya. Yung totoo niya pong pangalan po is Rachel. Kaya dyan niya po kinuha yung kuan niya, channel name niya sa Chi. Tapos isumpay ra niya ang bugan, Chibugan Na. Yung style na humba nga ito mga studio, yung lasa niya manamis-namis. Tapos mayroong konting alat na. Depende na yan sa style ng pagluto nyo ba. Tsaka yung twist na ginawa po ni Mr. dito is nilagyan niya po ng hands. Sobrang sarap po. Kalasikan une. Lagi. Napayahan daw.
Ang hansa din mga studio, nasago lang yun. Na di na kaya kita ba, pero makita ka, so lami kayo ito. Itlog na may ko, ano? Humba. Wow. Thank you, Pang. Wow, ang dami pang asusinas. Ang sarap nitong asusinas, oh. Kasi dumidikit yung timpla talaga. Ito yung masarap na humba, dapat malapot ba? Yung sabaw niya, grabe. Hangin. Tsaka itong humba, hindi siya madaling mapanis ba? Nauulam, mas masarap pa po ito pag kinabukasan na natin kinain ba? Opo, tama ka dyan, no? Parang, kuha naman, Red Horse, beer. Habang tumatagal, lalong sumasarap, no? Tagal, masig na inyo. Tatagal yan, eh. Pati yung buto pa, Mm, malambot na. sarap niya, no? Hindi namin ubusin to, ha, kasi high blood tayo. Nagluto lang kami ng marami, pero mamigay naman po kami. Mayroong kambing. Hindi tayo palabi yung kastudyo. Makain pa yan mamaya, no? Hanggang bukas ba yan? Oo, ang lakas na ng hangin. Grabe. Sobrang sarap po. Huwag po natin kalimutan mga kastudyo si Ma'am Chibugan na. Magkasunod po yung video namin mga kastudyo, so puntahan po natin. Naghanda din po siya ng mga masasarap na pagkain po. Maraming salamat Ma'am Chibugan na for this online collaboration po. So sana po nag-enjoy kayo mga kastudyo sa episode na to po. Sobrang sarap po ng niluto natin ngayon po. Shout out muna kami mga kastudyo. Mega shoutout po sa kasamahan ni Gracia sa work po, si Ma'am Vinarica Aying. Hi Hi po, Ma'am, Ma'am. maraming salamat po sa panonood sa amin. Then shoutout JC Boy Official, Unairos Maldita, Yuan Calix Ternola, Gian from Bulacan, Kabasag TV, meron pong channel, Babe Nick, Jessie Vale Britannia, Nel Roy Soriano at sa anak nila na si Pretty Janelle Soriano. Hello po. Hi po. Rian Corpus Tiahong, Leonela Cunanan from Pampanga, Clark Monsanto, Bobby Alegria, Sam J from Zamboanga, Carmen Catolico from Dalt City, California, Jessamine Panunchalman, Jane Vlogs from Caloocan, Alfriends and Dave Vlogs, Judy Ann 22 Bajo, Franco Carolino at Sail Aira Ralo. Yun na po lahat mga kastudyo, yung shoutout mga kastudyo. Yung hindi na shoutout po sa next episode na lang po yan. Kasi nagkukuha po kami, sobrang delay po namin sa pagkukuha ng shoutout po kasi sobrang dami na po nagpo-shoutout ba. So, sensya na po kayo kung hindi kayo na-mention sa ngayon na video. Till next time na lang po. Yes po. So, maraming salamat po sa panonood sa episode na to. Sana po mayroon kayong nakuha na idea po paano magluto yung humba Bisaya. Yes po. Nilagyan lang po namin ng sariling touch ba. Personal touch. Personal touch. So, yun na po mga studio. Bye for now and kita-kits tayo sa susunod na outdoor mukbang. Bye-bye. Bye-bye.